Go. So, ano nangyari? Alin? Okay naman. Ano kung sa ilalim at ganun? Mushi, dahan-dahan ka naman. Wala ka lagi sa ilalim? Oo nga, no? Bare ano na? Tingin mo. Dapat pa bumili ako? May ugamat. Pwede ba yun yung ugamat? Baka pangit. Ba't sinek ko muna yung mga box? Para saan? Banoorin mo. Baka meron dito. Kapagod ko. Pinuot ko lang. Kapagod na kaya. Hiningal ko, grabe. Meron niyang massage yata eh. Itong cardboard, pasok mo mamaya ako dito. Sa paraga. Pwede mo itong gawin yung pang-picture. Nasaan? Ano, pwede na itaas ko? Uy! Panoorin mo muna kasi nga to! Alisin mo muna kayo yung mga plastic. Alisin mo muna yung mga plastic. Ah, pag pinanood mo na. Hindi mo kaya mo rin. Ayaw maangat. Yung kabila siguro. Because of this. Wala sa kabila. Isa lang. Ako ba? Kompleto ka. And now, let's go! Ayan, ganda. Oh! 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 Tama ba? Ang hirap. Yun na yun? Mahulog ah. Yun na yun? Di ba ka mahulog ah? Ini-screw yan sa babae. Ganyan talaga? Ini-screw nga yata yan. Pasan yung manual. Hindi natin kailangan ng manual kapag Pag yan. dahil baboy, upuan ng plastic. Meron siyang ano? Meron siyang gulong. Liit lang? May gulong siya. Wala nga eh. Dapat gulong to eh. Paano ka, ano? Ay. Pwede na yan. So, hindi pwedeng ano to, manual? Hindi, electric yan. No? Paano po ko ng kuryente? Lubricant. Feeling ko ito. Same ito.
Tama. Tama. Don't need manual. Ain't no need screwdriver, yo. Kasi pwede mo din magamit in the future. Di ba, kunyari, Mahaba. pwede mo tanungan ng mga ano. Sa baba. Ano yun? Tapos wala pa na Ano ba yung jack? Yung parang jack. Yung sa music, tapos ano, sa audio jack. Earphones? Audio, hindi earphones. Para yung cellphone mo, dikit mo dito. And then use this. Ikot, ikot lang. Ikot, ikot. Ikot, ikot. Oh, yan. Sige. Hindi nyo na-focus. Ikot, ikot. Ayun. Ayun na. Matibay na yan. Pwede na yan. Kahit ano ba, pareho lang to. Pareho lang. Sa harap. Then sa baba to. Yan, sige. Vlog pa more. One hand. Okay, I missed something. These cups. Kalimutan natin. Dapat dito. Para hindi kita to. So, ulit. Parang di naman kasha. Okay. Skip. Hirap naman ito. Now, kamay muna. Namaya natin itatali. Ihigpitan. Yes! Kabila. Massage. Alisin lang to. Ito. Yung screw dito, tsaka dito, tsaka dito. Naalis ko na yung dalawa. So, ito na lang. And then, may dalawang ganito. Yung isa, iwan mo dyan. Isa, taas. Pasok mo dito. And then, lagay mo yung tatlo dito para madali na lang. Then, ipasok dito sa tatlong butas. And then, ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. And then, secure.
screw lang dito. Ang dalawa. And then yung dumbbell dito. And then pa yung belt. Belt. Okay, wake up. Make sure mahigpit yung mga screw. Ito. Then this one. And then yung sa baba. Dito. Then for lubricant, itong part na to, naalis to. Parang rubber. Para smooth yung ride. And then, kung gusto mo ng space, you can fold this. You can fold this. Ito. Ayaw mag-focus. Angat lang. Yan, ganyan lang kasimple. And then, kung gusto mo nang gamitin ulit, just press this light. Then, yan. Yan. Pwede yung bitawan. Dahan-dahan siyang bababa. Huwag niyong, tawag yun, pipilitin. Hayaan yung mag-isa. That's it! I'm talking, enjoy running. Woohoo! Have a heart. Yan, it's the final destination. Ano ba mag-sport? Start mo. Hey!